Guys, good afternoon guys. So karong nga video magmukbang na sad ta og Indian mango. So kano siya nga Indian mango guys. Ako ani siyang kagalingon nga negosyo no. Since kay nag-craving man ta og Indian mango, aw syempre mo padaplin pud ta og magamay kay para makatilaw pud ta sa tuang Indian mango. So kani ako na ni siyang ginahinayan og panit. So ayong kabalaka guys, kay before ni nako ni siya gipanitan, ako ni siyang gihugasan para pud safety pud ta og layo sa mga germs. So mo na naginahinay nako og panit ani. So karon guys, naata diri Indian mango. Then napud ta diri bagoong. So, magmukbang ka guys. Magmumukbang muna tayo ng Indian mango with bagoong. So itong Indian mango na to guys is binili ko to kasi nagtitinda ako ng mangga. Tapos binibenta ko to 80 per kilo dito sa Bohol. Masarap talaga siya guys pag may bagoong kumpara sa asin at saka asukal. So gumagamit pala ako dito ng mic, wireless mic, para hindi madinig yung ibang background kasi nanonood ako ng TV while eating mango. So kung nanonood kayo dito sa vlog ko guys, please keep on like, comment, and share. Please subscribe MJ Bolana Vlogs. Thank you guys. Parang kumakati yung lalamunan ko kasi may shrimp. Yung klaseng na Indian mango to guys is hindi siya maasim. Matamis talaga siya kasi may Indian mango talaga na sobrang asim. Pero ito naghalo na yung dilaw at saka green. Super crispy guys. Nanonood kasi ako ng abot kamay na pangarap while eating.
So, ayan, nangangawit na yung kamay ko. Ito na lang yung hawakan natin. So, don't worry guys, malinis talaga to. Margarine to, tapos nalagyan ng margarine, tapos nilagyan ko na lang siya ng bagoong para safe. Baka naglalaway na kayo dyan, nakakanood sa akin, no? Bye guys. Thank you for watching.